Si Nico Bagsik naman nasa may Espanya Boulevard. Stranded na ang ating mga kababayan dahil sa tumataas na bahang tubig. Alamin natin mga motorista, stranded na rin. Nico Bagsik nagseserbisyo mula sa may Espanya Boulevard. Good morning, kabayan. Kasalukuyang stranded ng ilang mga sasakyan dito sa kanto ng Maceda Street at Espanya Boulevard dahil sa mataas na level ng tubig sa kahabaan ng Espanya Boulevard. Sa ngayon, mga bus lamang ang nakakadaan dito sa Espanya. Wala ding paggalaw ng ang trapiko dito sa ilang kalsada sa paligid ng Espanya Boulevard dahil sa hindi makaabante ang mga sasakyan para suungin ang baha na hanggang bewang na ngayon. May mga tumirik na din na pampasaherong jeepney, kotse at iba pang sasakyan ng tangkain nilang suungin itong mataas na pagbaha dito sa Espanya. Sa ngayon ay lumalakas pa din ang ulan dito sa lugar, kaya may ilang mga individual din akong nakausap na uuwi na lang ng kanilang bahay dahil hindi na makakapasok sa trabaho. Pinapayuhan din natin, kabayan, ang mga motorista na hindi madadaanan ang kahabaan ng Espanya Boulevard sa ngayon dahil sa mataas pa rin na level ng tubig. Yan ang sitwasyon ngayon dito sa Espanya Boulevard, kabayan. Balik sa'yo. Nagsiservisyo mula sa may Espanya Boulevard si Nico Bagsik. Nagsiservisyo din mula naman sa P. Margal Street sa Sampaloc, Maynila si Steve Ras. Steve, good morning! Kabayan, good morning. Andito ko ngayon sa P. Margal Street sa kanto ng Casania Street sa Barangay 520 Manila. 30 minutes bago tayo mag-live, nakakadaan pa kanina yung mga tricycle dito sa baha, pero sa mga oras na ito ay hindi na talaga kakayanin makatawid mula dito hanggang sa kabilang kanto. Katulad na lamang ng nangyari sa isang tricycle at taxi kanina na tumirik na lamang sa gitna ng baha, pero ang mga jeep at truck pumipilit pa namang makadaan. Katulad ito na sa likod ko ngayon, na-stuck na yung truck dito sa aking likuran dahil sa baha. Ang ilang residente naman dito ay pinasok na yung baha, yung kanilang yung kanilang bahay at ginagamitan na lamang ng tapo at balde para maalis yung tubig sa kanilang mga bahay. Sa ngayon, kabayan, sobrang lakas pa rin ang ulan dito at nagmistulang ilog na nga itong street dito na umaabot na sa tuhod ng baha hanggang bewang na nga dun sa kabilang kanto. At hanggang ngayon, kabayan, malakas pa rin yung ulan dito at patuloy na pinipilit ng mga sasakyan na makadaan dito, kabayan. Maraming salamat si Steve Ras, nagsiservisyo mula sa binabahang P. Margal Street sa Sampaloc, Maynila. Tumayan! Subscribe na sa Teleradyo Servisyo YouTube channel para po sa mga nagbabagang balita at talakayan.